Hello guys and welcome back dito sa ating video. Ngayong araw, pag-uusapan natin yung paparating na latest financial earnings ng Meralco. So, meron silang ABD, which is ang ABD ay mayroong analyst briefing. So, ilalabas nila yung kanilang first quarter earnings report. Kung ikaw isang investor ng Meralco, tara pag-usapan natin ang kanyang financial. And malay mo, magkaroon tayo ng kaalaman about sa mga financial metrics dito sa ating merkado. Now, kung ready ka na, stay ka lang, I'll show you how. Yung financial data ng isang kumpanya, puntahan lang natin tong financial analysis and pindutin lang natin tong financial risk analysis. So ganitong format ang una nyo makikita, pipindutin mo lamang ang tong server 1. So dito, pwede nyo na lang ilagay yung ticker symbol ng gusto nyong i-research na company. So for example, itong Meralco. So ng time na nire-review natin ito, ang kanyang market cap ay sa 361.8 billion pesos. At sa loob ng isang taon, ang performance ng Meralco ay bumagsak ng 5.59%. Now, ang kailangan natin bigyan ng focus dito sa Meralco ngayon sa pagre-review ay ang kanilang profit margin, kanilang latest 12 months dividend coverage ratio. Now, mag-focus muna tayo dito sa kanyang profit margin. Now, dito, mapapansin natin na yung kanyang profit margin ay nasa 6.6%, down from previous year. Noong 2021 ay nasa 7.38%. Ang pagbagsak naman na kanilang profit margin because of higher expenses. Over the years, ang pinakamataas na inabot na kanilang profit margin ay nasa 7.56%. Ito ay noong 2018. And over the past 5 years, ay nasa 6.96%. Kung compare natin ito sa kanyang trailing 12 months, mas mababa ang kanilang nakuha ngayon. And over the years, ang pinaka-lowest profit margin na inabot ng company ay noong 2005, nasa negative 0.12%. Now, although nakita natin na ang profit margin ng company ngayon ay bumaba, pero overall, in terms of ratings natin sa profit margin, nasa okay category pa rin ang company. Now, susunod natin na bigyan ng focus ay ang kanilang debt to equity ngayon. Kung pupuntahan natin ito, so over the years, tumataas ang kanilang debt to equity. In comparison sa 2021 and 2022, medyo bumaba ang kanilang debt to equity from 86% to halos 84% na lamang ito. But itong 84% na ito, debt to equity, masyado pa rin mataas yan. But yung aanalisihin pa natin ng maigi ang debt to equity ng Meralco, over the past 5 years, yung average na debt to equity ay nasa 63.2%. In comparison sa trailing 12 months, nasa 83, mas mataas sa kanilang trailing 12 months na debt to equity ngayon. Ang median debt to equity ay nasa 49.72% from fiscal year 2018 to 2022. Mas mataas pa rin yung kanilang debt to equity. Over the past 5 years, yung pinakamataas na inabot, ito ay yung 86% na debt to equity ng company noong 2021. And over the past 5 years, yung pinaka-low ay nasa 48.27%. Ito ay noong 2018 din also, no? Ngayon, in comparison sa history ng debt to equity ng company, sobrang taas ngayon na kanilang utang na kinikater. So, ibig sabihin, in every 1 peso na ginagamit ng company sa kanyang operation, 83.66% toon ay financed through utang. So, susunod natin bigyan focus dito ay kanilang dividend coverage ratio. Puntahan lang natin to. And kung titignan natin dito guys, yung history na kanilang dividend coverage ratio. Ang gusto natin makita dito ay over the years, nasa minimum of 2, no, pataas sana yung makita natin dito. Pero ngayong 2022, ang kanilang dividend coverage ratio lamang ay nasa 1.49 times. Ibig sabihin, 1.49 times kaya nilang punan yung kanilang dividend paid na binibigay gamit yung kanilang cash from operations. So, yun yung gusto nating sabihin lamang dito. Now, kung titignan natin throughout the history, no, from fiscal year 2018 to 2022, ang average na dividend coverage ratio ng company ay nasa 2.58 times. Nasa excellent category sana ito. But, comparison to today, ay nasa 1.49 times na lamang. Now, bigyan natin ng focus itong dividend coverage ratio. Bakit?
Kasi itong kumpanya ay talagang nagbibigay ng dividendo dito sa kanilang mga shareholders. Pag-analyze natin dito sa kanilang dividend coverage ratio at sa kanilang dividendo na binibigay, malalaman natin kung critical ba yung kanilang binibigay ng dividendo or hindi. So now, mag-focus tayo sa kanilang free cash flow muna. Sa unang tingin, mangangamba tayo kasi negative ang free cash flow ng company. Pero kailangan muna nating saliksikin over the years, ano ba yung performance ng company sa kanyang free cash flow? From 2018 to 2022, yung average ay nasa 13.79 billion pesos. Okay? Ang median free cash flow ay nasa 16.9 billion pesos naman also. And over the past 5 years, yung pinaka-highest na free cash flow ng company ay nasa 27.56 billion pesos. Ito ay naabot noong 2018 din also. And over the past 5 years, yung pinaka-lowest free cash flow ay ngayon, no, in trailing 12 months na nasa negative 8.48 billion pesos. Now, throughout the history, pinapakita sa atin na maganda pa rin ang performance ng kanilang free cash flow. Ngayon lamang na nagkaroon ng negative, but lagi natin tatandaan, itong company na to ay nagbibigay ng dividendo. Napaka-crucial part na kanilang free cash flow na binibigay. Pero ang tanong, kaya ba nilang isustain ngayon yung kanilang dividendo na binibigay sa kanilang mga shareholders? So, gagawin ko lamang, pupunta lang ako dito sa kanilang financial data and makikita natin dito ang kanilang total dividend paid na binigay sa kanilang mga shareholders ngayong 2022 ay nasa 16.8 billion pesos. Now, kung i-compare natin ito sa free cash flow, ay nasa negative 8.48 billion pesos. Ngayon, dahil negative yung free cash flow ng company, kailangan natin tignan yung kailang cash runaway para natin ito makukuha. So, itong 8.48 billion pesos na negative free cash flow ng company, i-divide natin ito sa 12. So, ibig sabihin, every month, meron silang binaburn na cash na nasa 706 million pesos. Now, itong 706 million pesos na ito, ay kukumpare natin ito sa kanilang cash available ngayon. Kung ilang buwan ba bago maubos yung kanilang cash compare sa kanilang negative free cash flow. So, yung kanilang cash available ngayon ay nasa 73.82 billion pesos na makakuha tayo ng cash runaway na nasa 104.46 months. So, ang gusto natin dito ay nasa minimum of 6 pataas, no, yung kanyang cash runaway. Kung nakita natin dito yung sa kanyang cash runaway ay nasa 6 na lamang. So, ibig sabihin nun, 6 months na lamang ang itatagal na kanilang cash bago maubos yung kanilang available. Now, kapag gano'n na nangyari, dalawa lang ang gagawin ng company. Either magre-raise sila ng capital to sustain their kanilang cash runaway or magdadilute sila ng shares para mapunan lamang yung kanilang cash runaway. So, yun yung punto kung bakit tayo nagkakaroon ng cash runaway kapag mayroong negative free cash flow. Pero for now, nasa good situation pa rin naman yung kanilang dividendo na binibigay sa kanilang mga shareholders. Now, ang kanilang current dividend yield ngayon ay nasa 5.2% and ang kanilang payout ratio ay nasa 67%. Ang dividend per share ngayon ng Meralco na binibigay sa kanilang mga shareholders ay nasa 16.83%. And samantala, kanilang earnings per share comparison ay nasa 25.22%. So dito, ibig sabihin, mayroon pang room to improve or room to grow itong company, no, in comparison sa kanilang dividend per share. And ang dividend yield forecast ng mga analysts ay nasa 5.8% sa kanilang dividend yield. Now, in terms of market bottom 25%, na-outperform ng Meralco. And in comparison sa kanyang indices average, pinapakita dito sa atin na na-outperform din ng Meralco itong kanyang industry. Pagdating sa market top 25% dividend payers dito sa ating bansa, ang average ay nasa 5.7%. And pinapakita dito sa atin na mas mababa ng bahagya ang dividend yield ngayon ng Meralco compared sa top 25% dividend payers na nasa 5.7%. So ito naman ang dividend history ng Meralco sa pagbibigay nila ng dividendo sa kanilang mga shareholders. So over the past 10 years, growing naman yung kanilang dividendo na binigay sa kanilang mga shareholders. And noong 2017, ito yung pinaka-peak ng kanilang pagbibigay ng dividendo na umabot ng 24.46 dividend per share. Over the years, ito naman ang dividend schedule ng Meralco sa pagbibigay nila ng dividendo sa kanilang mga shareholders. And also, meron silang upcoming dividends and matatanggap ito ng mga shareholders ng company sa April 26, 2023.
So ito naman ang financial highlights ng Meralco. Yung revenue ng company, yung average ay nasa 340.1 billion pesos in the last 3 years with a CAGR of 15.71%. And also, over the past 5 years, ang average na revenue ay nasa 328.6 billion pesos with a CAGR na nasa halos 7%. And pagdating naman sa net income, ang average na net income over the past 3 years ay nasa 22.74% with a CAGR of 20.33%. Wow! Over the past 5 years, ang average ay nasa 22.9 billion pesos with a CAGR of 4.31%. And ang kaganda naman dito no, sa Meralco, yung kanyang free cash flow from 2018 to 2022, yung average ay nasa 13.79 billion pesos. Nakakagandahan naman dito no, sa Meralco, although na malaki yung kanilang debt to equity, pero itong debt to earnings ratio ng company in trailing 12 months ay nasa 2.41 years kaya nilang bayaran yung kanilang long-term obligation gamit yung kanilang kinikita ngayon. That's a very excellent position ngayon. Isa pang highlights dito sa Meralco, yung kanyang debt level. Meralco net debt to equity ratio ay nasa 24.1% is considered satisfactory. That's very excellent also. And debt coverage, guys, Meralco debt is well covered by operating cash flow by 24.25%. And ito ay nasa excellent category din. Meralco debt to equity ratio has dropped from 85.98% to 83.66% over the past 5 years. And syempre, Manila Electric Company cash runway is 104 months bago maubos yung kanilang cash available kung hindi mag-improve ang kanilang performance ngayon. So dito pinapakita na nasa healthy position pa rin ang Meralco ngayon sa kabila ng negative free cash flow ng company. Now, ang mga analysts expected sa growth rate ng company in the next coming 5 years ay nasa 3.24%. Now, sa tanong na undervalue ba itong Meralco, in terms of multiple valuation na kanilang PE ratio sa history nila, ang company ay undervalue from 22 to 30% undervalue pa. Okay guys, hanggang dito na lang muna yung pagre-review natin sa Meralco. And kung meron pa kayong mga company na gusto nyong ipareview, please comment down below and susubukan nating reviewin niya ng mas mabilis. And this is where you guys, nagpapala lang. Invest wisely and see you on the other side. Kung gusto niyo naman magamit yung aking financial risk analysis, ang gagawin mo lamang, punta ka lamang dito sa ating channel. And kung bago ka pa lamang, please subscribe para maging updated ka sa mga bagong videos na ilalabas natin. Para mapuntahan mo yung link ng ating sites na ginagamit, pumunta ka lamang dito sa About tab. And pindutin mo lamang itong Learn More About Investing. Pag napindot mo ito, sa ganitong format kanya dadalhin. And pwede nyo nang explore ito guys. Marami kayong matutunan dito about sa financials ng mga company over the past 18 years guys. Over the past 18 years dito sa ating merkado, talagang pinagsikapan kong gawin ito para magkaroon tayo ng matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-i-invest dito sa ating merkado. And also, itong pinapakita ko sa inyo guys ay ito ay 100% free. Kasi gusto ko lamang makatulong sa inyo. And guys, once again, this is Pesci Warrior na nagpapaalala lang, invest wisely and see you on the other side.